Hello everyone! Welcome to Happy Pills TV! So, nandito naman tayo sa another episode. So, ngayon gagawa tayo ng avocado graham. So, syempre, ito yung mga ingredients na ating kailangan. Ang avocado, ripe avocado, ang evaporated milk, 1 big can. This is 380 grams. 1 big can also of evaporated milk. This is 380 grams also, or 370 ml. Any brand will do. All-purpose cream, 1 pack, 250 ml. At ang graham crackers, 200 grams. Napakadali lang ng ating gagawin pag sasama-samahin lang natin ang ating mga wet ingredients. Una muna ay evaporated milk. Then, syempre, ang ating all-purpose cream. All-purpose cream hindi na kailangang chilled overnight. Room temperature will do. Okay na yon. Then, ang ating 1 can condensed milk. Hindi na kailangan ng mixer. Simpleng kutsara lamang sa paghalo nito ay okay na. Napakasimple lang nito. Lagyan muna natin ng milk mixture yung ating microwavable container. Just enough to cover the base part. Every time na kukuha ka ng milk mixture, haluin mo palagi sa ilalim para hindi nagsesettle yung condensed milk, para well mixed siya. Okay na yan. Then, lagyan natin ng graham crackers. Kung mapapansin nyo, sakto lang yung width ng graham cracker, ng 2 graham crackers dito sa ating microwavable container. Pero, dun sa dulo may space. So, ang gagawin natin, may technique dyan. Pakita ko sa inyo ha. Lagyan muna natin ulit siya. So, ayan na. So, ang sunod dito, gatas, graham crackers. Ang sunod na layer ay fresh avocado. So, lalagyan na natin siya ngayon. Malinis yung kamay ko ha. Kasi nag-wash hands ako before humawak. Malalaki yung avocado ko. Isang avocado is half kilo. And nabili ko lang siya ng very cheap. 35 pesos per kilo only. So, ayan. So, ngayon, mag-layer na ulit tayo ng tinapay. So, di ba dito may space pa? Yung sunod na layer ng tinapay, dito naman sa banda dito, magkakaroon ng space.
Okay? So, pwede rin naman, kung kanina nauna yung gatas, bago yung avocado, o pwede rin naman, lagyan muna natin ng avocado, bago tayo lagay ng gatas. Damihan natin ng avocado, para mas lasang-lasa siya. So, lalagyan na natin ulit ng gatas. Okay. Then, another layer ulit ng graham. So, ngayon, kanina may space dito, jam part. So, ngayon naman, ditong part naman ang lalagyan natin ng space. Okay. Guys, for your reference, itong ganitong grahams na ganitong 200 grams, saktong-sakto lang siya dito sa 3 microwavable container na ang nagamit natin ay 3 layer na tigda-dalawa na graham crackers. Para alam nyo, pag gumawa na kayo ng inyo. Saktong-sakto lang siya, wala siyang natira. So, ngayon, lagyan muna ulit natin ng avocado. Bago natin lagyan ng pang final touch na gatas. Then, lagyan na ulit natin ng gatas. The more milk, the creamier it is. Mas maganda kung gaano kataas yung nilagay natin na graham crackers at saka avocado, ganun din dapat kataas yung gatas na ilalagay natin. So, ilalagay na natin siya ngayon sa rep para lumamig bago tayo mag-taste test. So, ito na ang ating finished product, ang avocado graham. So, magte-taste test na tayo ngayon. Kung makikita nyo yung dami ng gatas, ay kung gaano karami lang din yung kung gaano kataas lang din yung ating avocado at saka yung ating graham crackers. Depende naman yun sa inyo. Kung gusto nyo mas konti ang gatas, o kung mas marami ang gatas, o katamtaman lang katulad nito. Masarap siya. Ayan siya. Sa malapitan. Very creamy, hindi katamisan, sakto lamang siya. Lasang-lasa yung avocado kasi kita nyo naman, marami akong nilagay. Depende rin yun sa inyo kung gusto nyo maraming avocado o lesser ang avocado kung wala kayong masyadong available na supply ng avocado. Okay? Masarap talaga siya, guys. So, I advise gawin nyo na siya. Maganda tong pang minatamis, panghanda sa birthday, special occasion of the family. Sarap. So, that's all for this video. Thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. I upload videos every week. Thank you!